Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So it's me again, Irene. And today, may gagawin na naman tayong makeup tutorial. At ang itatry nating makeup tutorial guys ay ang blooming makeup tutorial. So, siguro, lahat naman tayo ay gusto yung blooming looks na yan guys. So, let's try! So guys, tulad ng dati, hindi tayo magsisalita sa vlog natin guys kasi may mga ingay sa paligid, may ingay ng pusa guys, o may ingay na ng pusa guys. So, panoorin nyo na lang guys yung mga gagawin ko at let's start!
finish, guys. And now let's try to transform.